ko nang maluto ka ng sapnaloy. Pantulo na yan. Last na yan. Okay. Pantulo. Si fries tayo ka pa man ano? Ito ba po? Okay. Ini yung pa-fries pit. Okay pa yan. Pwede pa yan. Bali, yun na lang kulang ta sa agay. Yan ang bigpan ng paagay. Okay. Boss. Kasi mo muna yun. Oy. Pwede akong magparang mo niyan mag-early out, boss. Diyo kaya mo niya ni Mrs. Maakion. Maakion Kanya pa ako sa namang hospital gimis mo. iyo. Kung Salat, pwede, naservan mo na si ano doon? ay okay na yan sa sir. Duwang price ang big serve ko dyan, ano, boss. Ano kasi maki ano ko niya tulog? Maakion na boss, nagkakachat lang nga ni sa kuya mo niya. Tapos kung pwede boss, ano, Amay pa baga, amay pa mga bata. Ay, early out ako boss eh. Kaya pa ako dumun sa ano boss ay. Sa hospital ay. Tapos kung pwede boss, makasubli ning ano, 1.5 cash advance mo na ako boss. Kaya po ako lang kwarta eh. Ano do yung so ano hanggang Friday na ni advance mo ini. Ngayon po, bawas mo na lang sa aral daw. Okay. 1.5. Gusto ko ah. Oh. Ay dahil na sir, magkuha na ako dyan. Nagkuha na ako sa bagong 1.5. Nagkuha ka na rin. Tig-advance ko na. Tuloy, bala ka muna dyan. Boss, may natama. Oh yo, sige. Thank you. Basta mo kimis mo. Ay ayo. Salamat boss. Ayo. Loy ah, madrive ka pati. Salamat na maroy. Ano? Oo, last week nakakip pa lang ka to si Agum. Ano? Nakakip pa lang. Arin. Si Agum ba to? Kasi rin. Last week. Last week. Ayun. Ang unique ko. Ano ang Agum ba to? Ano yung? Hoy! 5 6 7 8 9 10 1,000 5 1,600. Sobrado si ko ako. Di bali pang Jerry G na lang ni.